ka na. Napunta ang sa ilong. Malapit kay cellphone mo. Ibusin mo. Hindi ko nang balak na kasi. Hindi ko na ako. Kung ganti ba lang mag-display ka dati, ko pa na sa kama. Hindi na ba kaya ang mga ibis? Display ka na ba lang ako naman na. Wala tagay, no. Yung ka rin, hindi mo tagay hanggang. Hindi mo ah. Si Bilahira. Lula lang ang lula, yan ang yabi. Hindi. Ano?
Dia lahir dong. Ya dari sana sini kami tambah teman dari sini tambah teman. Ini yang nggak dapat ibu ini seiring. Aku nggak sini dari jadi kok kembali utama nih biasanya. Jadi kayak minta sih apa dia lah. Banyak tak. Terus ini mau terus kalau mau ambil saya.
sa inyo. Ang mura din ang hambal ko. Alungan din ang nais mo. Ano? Binibigyan mo. Ano ba yan? Yaman daw. Ano kang ano ang balo? Ano kaya? Pinamili niya. Hindi lang nila sa mga ay yung pinibangkan ko sa salangkan. Wala na itong balayan. Sabi. Ako po kaya nila. Napakadto na mo si Lindy. Ay no. Siya sa ako din nakakadto na siya. Ano sa ko na? Ano yung nakalimutan? Oh. Kaya niya.
Ikaw dapat dapat relief. Ada yang ano, terus parang mag-tigo ko na. Harap ako na nung parang hindi mo na. Ay, pwede ito yung pagbalik sa ulo mo. Alam mo din, maganda doon. Oo, parang mag-iho-iho ko na. Hmm? Yung mga nabaho. Kanto sa building. Ano yun sa'yo? Ay, nasa kasa ko lang. Kaya ano.
kasi tungkol na mali na kontra. Sembarang kadang kinambulay da. Sino nang mulai ko? Nababasa ko nga. Ay, anong ba yun? Sino naman ba na ako anong pinagkaganda na ano? Ano naman yung din? Bayad lang. Isa pa siguro nagsulat ako si Jinjin na ito nakita kita si Genevieve. Oo. Bakit? Bakit tama nila? Kitaan na nila para sa hindi mo alam. Hindi mo tayo kita.
mura ng mahal ng bahay, tinubog ko din. Sana bigyan. Hindi pwede sa akin tinurugan. Dayaw ka pa. Tinubog ka. Dayaw ka pa gali sina. Kanain ko na. Kanain mo na. Nubay sa akin tinulong. Hindi pagpipadayaw mo na tinubog ka lang. Hindi mo na kauli mo. Kalain. Hindi sila isang katulog. Kung palangga ang kaugali mo. Palangga ang kaugali mo. Sus kung pinabayan mo. Ayaw ba siya? Hindi na sapat. Ang kambal niya kakaunang panikya. Ang lang. Hindi lang posisyon. Ang parang bolos. Bolos sa mga na. Ang sangat na. Sabi ko sa senda. Content gani. Nawala talaga. GR. Nawala sa GR. Makapanagbo ka na. Ay, nandaan mo. Sana. Balik mo naman din sa baon. Nakakaulit ang ka. Ay, grabe. Pero biglain ako yan. Kailangan ko ng ulam sa iya. Wala ko siya. Wala ko siya rin sa ilaga mo. Ano? Oo.
Yung mga bayo dito ni tumboy na maliliit dalawa na. Parang ba sila sa mga buwi nila? Hindi kayo magambal ng pamilya, hindi magambal sila ya. Iya. Sabi na isa ako. Ay pinadawas ng Sherman. Pinadawas ng Sherman. Nakatuloy. Makuha ko makakaya eh.
Ano yung nasa, ano itong ano itong pulano? Sa lamisa, ano mga pula sa lamisa? Ano itong green? Bas ito naman, wala ano sa lamisa. Ano tanto? Wala tanto. Wala. Ang tanto na, para sa lamisa. Wala tanto ko kaya. No? Kung ano yung lamisa, sila sa kasi. Bayo sa lamisa, paano sila sa kasi. Ang lamisa. So, ito, yung tuwalya mo ay kasama na sa ano. Sa atin, yung pinilaki lang mo. Reset isang laki yan. Pinilaki. Isang light. Nang baka na lang din sa light ng cellphone mo. Kaya sa level daw yan. Pilak mo lang yan. Bumesig yun. Talaga, napakatulog ko sa NCR. Hindi. Ay, okay na. Wala pa. Wala pa galit mo. Hmm. Lalo na pareho din yun. Hmm. Sinusilip ko lang sulok-sulok. Dami mga bulbul. Dala, dala mo lang. Yung iba.
Wala naman na simento. Ito na lang, sa may Christmas tree ata ang mga Kristol. Ano ba na yun? Gusto ko lang sa may Christmas tree sa Pilipinas. Na, meron sa plastic na. Yung matambak na na. Ang pala, araman. Dara, hindi dara ibutan niya. Hindi sa nito sa plastic. Sige. Dara ibutan. Ilang tama na ito. Mga nag-review. Basta, hindi ko kung ako, kurita ina. Bigla ko lang sa bigla ko ng cellphone. Yun ako nga, balik ka gusto mo. Ikaw nga di masali mo sa akin. Ganito iba. Nakatara. Bili mo na sa landigan na yung sliding window. Kasi ano ba, katulad naman. Parang ito lang yung bit, na. Pag bili mo, tulog ka na naman. Nakapagtsitsira rin ng mga dalahiyo. Ano yung namin natin yung mga.
sila na sa Pilipinas. Gamit na lang kung nasa balay ko.